Masayang nagdiriwa, magalak tayong lahat. Si Jesucristo na buhay na naib sa kamatayan. Alleluia, alleluia. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Patuloy nating ipagdiwang at ipagpasalamat ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon upang ating matamasa at matanggap ang kaligtasan na dulot nito para sa atin. Hilingin natin ngayon sa Panginoon na tayo patawarin sa ating mga kasalanan. Panginoong Jesus, muli kang nabuhay upang pagtagumpayan ang kamatayan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Jesus, muli kang nabuhay upang ipagkasundo kami sa Ama. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, muli kang nabuhay upang dalhin kami sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka. Maawa ka sa amin.
sapagkat ikaw lang ang kabalat at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos ang amin. Ng Diyos ang amin. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagkaisa-isa mo ang iba't ibang mga tao para sambahin ang ngalan mo. Ang mga isinilang na muli sa tubig ng binyag ay magkaisa nawa sa pananalig at pagkamatapat. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, samantalang nakahawak ang pinagaling ni na Pedro at Juan sa kanila sa may portiko ni Solomon, patakbong lumapit sa kanila ang mga taong takang-taka sa nangyari. Pagkakita ni Pedro sa mga tao, kaniyang sinabi, "Mga Israelita, bakit kayo nanggigilalas sa nangyaring ito? Bakit ninyo kami tinitignan ng ganyan? Akala ba ninyo'y napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya'y dahil sa aming kabanalan? Ang Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kaniyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasyana nitong palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid, at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa bagay na ito. Ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito. Nangyari ito dahil sa pananalig sa kaniyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong mga pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan at bigyang kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga. At
Susuguin niya si Jesus, ang Mesiyas, na hinirang niya para sa inyo. Siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay ayon sa ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kaniyang mga banal na propeta mula pa noong una. Sinabi ni Moises, ang Panginoong inyong Diyos ang pipili ng isa ninyong kalahi at gagawing propetang tulad ko. Pakinggan ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo at lahat ng inyong makikinig sa propetang yaon ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Nagpahayag din tungkol sa mga araw na ito ang mga propeta mula kay Samuel at lahat ng sumunod sa kanya. Ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo at kasali kayo sa tipang ginawa ng Diyos at ng inyong mga ninuno nang kanyang sabihin kay Abraham, pagpapalain ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng inyong lipi. Kaya't hinirang ng Diyos ang kanyang lingkod at siya'y unang sinugo sa inyo upang pagpalain kayo at tulungang tumalikod sa inyong masasamang pamumuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Maningning ang iyong ngalan poon sa sangkalupaan. Maningning ang iyong ngalan poon sa sangkalupaan. Ikaw o poon, Panginoon namin, laganap sa lupa ang inyong luningning. Ano nga ang tao upang iyong alalahanin? At ano nga siya sa sukal mong kalingain? Maningning ang iyong ngalan poon sa sangkalupaan. Nilikha mo siya na halos kapantay ng inyong luningning at kadakilaan. Pinamahala mo sa buong daigdig sa lahat ng bagay, malaki't maliit. Maningning ang iyong ngalan poon sa sangkalupaan. Mga baka't tupa, hayop na mabangis, at lahat ng ibong nasa himpapawid, at maging sa isda sa lalim ng tubig. Maningning ang iyong ngalan poon sa sangkalupaan. Tumayo po tayo. Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon,
Samantalang isinasalaysay ng mga alagad ni Jesus ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala nang pagpira-pirasuhin niya ang tinapay, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. Sumayin niyo ang kapayapaan, sabi niya sa kanila. Ngunit nagulat sila at natakot sapagkat akala nila'y multo ang nasa harapan nila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ano't kayo'y naguguluhanan? Bakit nag-aalinlangan pa kayo? Tingnan ninyo ang aking kamay at paa. Ako nga ito. Hipuin ninyo ako at pagmasdan. Ang multo'y walang laman at buto. Ngunit ako'y mayroon tulad ng nakikita ninyo. At pagkasabi nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at paa. Nang hindi pa rin sila makapaniwala dahil sa malaking galak at pagkamangha, tinanong sila ni Jesus, may makakain ba riyan? Siya'y binigyan nila ng kaputol na isdang inihaw. Kinuha niya ito at kinain sa harapan nila. Pagkatapos, sinabi ng mga alagad, ito ang tinutukoy ko ng sabihin ko sa inyo nung kasakasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang kasulatan. Sinabi niya sa kanila, ganito ang nasusulat, kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa mula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Patuloy nating ipinagdiriwang ang Pasko ng muling pagkabuhay ni Jesus. Kung kaya nga't naririnig natin ang mga kwento, matapos siyang mabuhay na mag-uli. At sa unang pagbasa naman, narinig naman natin ang kwento ng unang simbahan, ang bunga ng muling pagkabuhay, ang kanilang paglalakbay matapos muling nabuhay si Jesus sa Sareno. Hindi ko po alam kung napapansin ninyo ang mga nangyari pagkatapos muling nabuhay ni Jesus. Kung kayo po kaya si Jesus, matapos kayong apihin, saktan, pahirapan, at animoy talunin ng ibang mga tao, at ikaw naman ngayon ay nagtagumpay na, ano yung gagawin po ninyo? Diba minsan alam natin may mga taong nung dati-rati inapi sila ng mga kaklase nila. Pagdating ng reunion at homecoming dahil asensado na siya, aba, babalik at babalik siya sa reunion at ipamumukha niya dun sa mga nang-api sa kanya, iba na ako. Yung dati niyong minamaliit, big time na. O dili kaya
Siguro nung kayo nasa opisina, lagi kayong kinukutya nung boss nyo, nung nakatataas sa inyo. Hanggang sa dumating yung araw, sinisanti ka. At nangyari naman sa tadhana, pinalag ka, umasenso ka, mas mayaman ka pa ngayon dun sa kasakasama mo sa opisina. Siguro, kating-katikang bumalik doon para ipamukha sa kanila yung dati niyong minamaliit, mas angat pa ngayon sa inyo. Aminin natin, may kati sa atin na maghiganti at ipamukha sa mga taong minaliit tayo na iba na ang gulong ng palad. Ngunit hindi nyo ba napansin, mga kapatid, ni minsan sa mga kwento ng muling pagkabuhay, hindi bumalik si Jesus kay Pilato para sabihin niya kay Pilato, tingnan mo yung hinatulan mo na buhay na mag-uli. Ni minsan hindi bumalik si Jesus kay Caiaphas o kay Anas, yung mga punong pari at mga saserdote sa templo na nagkaisa para ipapatay siya, para ipamukha sa kanila, ako ang nagwagi. Niminsan hindi nagpunta si Jesus sa mga taong sumigaw, ipako sa krus. Yung, lalo na yung mga tinulungan niya, pero bumaliktad nung huli. Di siya pumunta ron at sinumbatan niya yung mga tao. Kaya nga, tanong ko sa inyo, kung tayo ba ang nasa gunong kalagayan, anong gagawin natin? Si Jesus Nazarenong muling nabuhay, hindi nagpasikat, hindi nagpasiklab, lalo na doon sa mga nang-api sa kanya. Hindi siya nagpasikat. At ang napansin niyo, siya'y nagpaliwanag. Napansin niyo itong mga kwento nitong mga araw na ito? Pag nagpapakita siya sa kanyang mga alagad, kahit nga yung mga alagad niya, pwede niya rin sumbatan, di po ba? Pwede niyang isa-isahin at sabihin, O Pedro, nasa na yung pangako mo? Sabi mo, hindi mo ko iwan over my dead body. Mabilis pa sa alas 4 kung malalas ka. Pero wala. Hindi siya nagpasikat. Nagpaliwanag siya. Binuksan niya ang isip ng mga alagad upang lubos nilang maunawaan ang muling pagkabuhay. Upang lubos nilang maintindihan anong ibig sabihin ng sumunod sa kanya. Upang sa pagkakataon na iwan niya sila, alam nila kung gaano at papaano umiral ang kapangyarihan ng Diyos. Nagpaliwanag, hindi nagpasikat. Yun ang ginawa ni Jesus sa sarenong muling nabuhay. At yun ang hanggang ngayon patuloy niyang ginagawa sa atin. Kaya nga't mga kapatid, kung naghihimalaman ng Poong Nazareno sa atin, kung naipapamalas man niya ang kapangyarihan ng Diyos sa atin, tandaan natin, hindi nagpapasikat kung hindi nagpapaliwanag. Ang ganda po nung salitang yun, parang parehong may ilaw, pero magkaiba yung nagpapasikat at nagpapaliwanag. Hindi ito tungkol lamang sa kanya, kung hindi sa kalooban ng Ama. Kaya't narinig natin sa unang pagbasa si Pedro, matapos niyang gumawa ng himala, nung pinagkakaguluan siya ng mga tao, hindi siya nagpasikat. Sabi niya, hindi ako may kagagawa nito. Hindi dahil banal ako. Kung hindi ito'y dahil sa kapangyarihan
ni Jesus. Pinapaliwanag niya sa mga tao, kung may mga himalaman, ito'y nagtuturo sa Diyos. Ito'y tungkol sa kabutihan ng Diyos. Kaya nga't mga kapatid, maganda ring paalala sa atin, ang tunay na deboto, hindi nagpapasikat, nagpapaliwanag. Tinuturo sa iba ang kalooban ng Diyos. Itinuturo sa buhay nila ang awa ni Jesus sa Sareno. Minsan yun ang biro sa ating sakyapo eh. Tayo raw mga deboto, minsan pasikat, pasiklab, mga siga, pakitang gilas. Kaya nga't pagprosesyon, ang liliksi, ang lalakas. Pero ngayon, tapos na ho ang mahal na araw. Tuloy pa rin ba ang debosyon? Pag wala bang prosesyon, tuloy pa rin ba pinapahayag pa rin natin si Jesus sa Sareno sa ating buhay? Tapos na ang lubid at pinggaan. Tapos na yung sigawan ng biba. Hinihiyaw pa rin ba ng buhay natin ang katotohanan ni Jesus sa Sareno? Pinapakilala pa rin ba natin siya sa daigdig? Sapagkat ang tunay na deboto, hindi nagpapasikat, nagpapaliwanag. At ang ibig sabihin na nagpapaliwanag, pinapakitang patuloy pa rin sa buhay ang kabutihan ng Diyos, ang katapatan ng Diyos. Kung meron mang ginagawa ang Diyos sa atin, hindi dahil gusto niyang magpasikat sa atin, kundi may gusto siyang ipaliwanag sa atin. Meron siyang mas malalim na mensahe. May gustong sabihin sa iyo ngayon ng Nazareno, kung pinagaling ka, kung tinulungan ka niya, huwag kang huminto dyan. Meron siyang gusto pang mas malalim na sabihin sa iyo. Huwag lang tayong magpasalamat, pinagaling ako ng Nazareno. Pinatama ako sa loto ng Nazareno. Pinag-abroad ako ni Jesus. Meron pang mas malalim siyang gustong ipaliwanag sa iyo. Kaya niya ginawa yan. Hindi siya nagpapasikat lang para bumilip tayo sa kanya. Kaya't ipagdasal natin ang bawat isa, lalo nating maunawaan ang paggabay ni Jesus sa ating buhay. At tayo rin sana, bilang mga tunay na deboto, hindi pasikat kung hindi magpaliwanag tayo sa marami pa kung gaano kabuti ang ating mahal na pong Jesus na Sareno. Tumayo po tayo. Mahal ko mga kapatid, iniyahayag ng karunungan ng banal na kasulatan ang plano ng Diyos para sa atin. Sa ating paglalakbay kasama ni Kristo, idalangin natin na sa bawat araw, higit na maging maliwanag ang kanyang daan ng buhay. Ang ating tugon, Panginoon, manatili ka sa aming piling. Panginoon, manatili ka sa aming piling. Bilang isang simbahan, naway maging tapat kami sa pagpapahayag sa Ebanghelyo ng pagsisisi at pagpapatawad. Manalangin tayo. Panginoon, manatili ka sa aming piling. Sa pagkilala sa kabutihan ni Kristo, ang Panginoong muling nabuhay, maihatid nawa natin ang katarungang panlipunan para sa lahat. Manalangin tayo. Panginoon, manatili ka sa aming piling. Ang banal na kasulatan, naway makapagbigay ng kaliwanagan sa mga nasa kadiliman ng kasalanan at kawalan ng pag-asa. Manalangin tayo.
Panginoon, manatili ka sa aming piling. Ating nawang makilala ang presensya ng Panginoong muling nabuhay sa paghahati-hati na tinapay sa Eucharistia. Manalangin tayo. Panginoon, manatili ka sa aming piling. Ang mga namayapa, naway muling mabuhay sa kaganapan ng kagalakan sa piling ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, manatili ka sa aming piling. Diyos na aming Ama, nag-aalab ang aming mga puso habang nakikinig kami sa iyong bugtong na anak. Tanggapin mo ang mga panalangin ng mga naglalakbay sa kanyang daan ng buhay. Hiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Maupo po tayo. Tumayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo at tanggapin ang aming mga alay na ngayon inihain para sa mga hinirang upang ang mga niloob mong mabinyagan ay magkamit ng iyong tulong ngayon at kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Lalo ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay naghahain ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nalupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asa at pagkabuhay ay aming nakamit. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 ang Diyos ng mga ako, napupuno ang langit at lupa, nakadakilaan mo. O sana, sa kaitaasan, o sana, sa kaitaasan, ilan pala ang napangito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sa kaitaasan, o sana, sa kaitaasan. Tumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan.
kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisa ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayunin naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito, tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po tayo. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose naming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayo din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Mahipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, naming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Bungga lang tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesukristong muling nabuhay, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. At pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Narito ang ating Panginoong Hesukristo, ang liwanag ng mundo. Ang Kordero ng Diyos nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Masaya sa tinapay na pamista, bago't wagas, haleluya. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhog ay iyong pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan
na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa pagunta nyo dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, sa pagpapatuloy po ng ating gawain at paglinis at pag-ayos ng simbahan. Salamat po at sana marami pa hong deboto ang tumulong para ang tahanan ni Jesus sa Sareno ay lalong magbigay parangal sa kanya at maging mapaglingkod sa mga deboto. At salamat din po ng marami sa mga nagdadala ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Sa mga oras na ito, ginaganap po natin yung iThursday, yung ating lingguhang feeding program para sa mga kapatid nating mga nasa lansangan at may kaunting katisismo para sa kanila. Nung Martes naman, para sa mga vendors, ang ating pagtulong at pagpapaliwanag. Sapagkat ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Si Jesus Nazareno ay muling nabuhay, hindi para magpasikat, kung hindi magbigay liwanag. Ang tunay na deboto, mas naliliwanagan sa kalooban ng Diyos. Tayo nawa, maging salamin ng liwanag ni Kristo. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, iniayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay, ang liwanag ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, ibibigo ka namin, aral mo ang aking buhay at kalikasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo pinamatayatay sa grisag ng aligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, inarangal ka namin.